Yeah, so for tonight, acid-base balance po tayo. Pero disclaimer lang po, this is not intended for med students. Baka kasi mamaya mabash ako. Char lang. Ang discussion ko po for tonight is intended for medtechs because exam po namin, in the local and international, there are times that we are required to interpret the acid-base results, yung ABG results po namin. Pero kasi, as a med student also, nung inaral po namin tong part na to sa med, and I figured na may ibang parts na hindi compatible sa medtech. So, I'm saying again that this is intended for medtech po. Okay? But the basic principle is the same. Yun lang po sa interpretation ng mga compensation kasi in medicine, we do computations para masabi po kung compensated or uncompensated. Pero for medical technology purposes, we don't do that anymore. Okay? So, hi po sa lahat ng bumabate. Hindi ko na po kayo may isa-isa ha kasi ayoko pong patagalin yung discussion na to para sa susunod na araw na papakinggan mo ulit hindi ganun kahaba. Okay? So, the acid-base balance maintains our blood pH within the normal range. And the magic number to remember is 7.35 to 7.45. That is really, really a must-remember value. Kahit tapos ka na mag-exam sa totoong buhay, you need to know that. Okay? 7.35 to 7.45. If our blood pH falls down 7.35, lower than 7.35, then we have acidemia. Okay, this is the condition. In the blood na 7.35 blood pH natin, below 7.35 we call that acidemia, and the process that makes our pH low is acidosis. Okay? Conversely, kung mas mataas po sa 7.45, edi meron po tayong condition na ang tawag ay alkalemia, meaning to say the blood pH is greater than 7.45, and the process contributing to this condition is alkalosis. Okay? For our acid-base balance, we have the two organs involved. We have the lungs and the kidneys. Both are paired organs, and ang gusto kong isipin sa kanilang dalawa mag-best friends sila. The lungs will be associated, or the lungs will be regulating our gases, and thus the term respiratory. So, siya ang bahala mag-regulate ng ating carbon dioxide and oxygen. And then, the kidneys, on the other hand, will be regulating the ions. So, that's the term metabolic. So, anong ions yun? We have bicarbonate and hydrogen ions. Okay? So, that's basic ulit. We have the lungs and the kidneys helping each other to maintain the blood pH at 7.35 to 7.45. The lungs regulate our gases, carbon dioxide and oxygen. And the kidneys will regulate our ions, especially bicarbonate. Okay? Also, hydrogen ions. Okay? Since sabi ko sa inyo kanina, ang turing ko sa kanila ay mag-best friend, kapag ang isa ay may sakit or nagkakaroon ng problem, di syempre, yung best friend mo ang sasalo sa'yo. So, whenever the lungs have problem, the kidneys will compensate. If the kidneys have problems, then the lungs will compensate. Pero medyo meron silang pagkakaiba sa terms of compensation. Pag lungs ang magko-compensate, mabilis siya mag-compensate, pero panandalian lang. Pero pag kidneys ang magko-compensate, medyo may katagalan. Sa libro natin, it's about 2 to 4 days. Pero long term naman ang kanyang compensation. So when it comes to compensation, please remember, the lungs will have a rapid compensation but short term only. But the kidneys will have a slow but long term compensation. Okay? So yeah, the hashtag BFF goals nilang dalawa. So again, kapag lungs ang may problema, kidneys ang sasalo sa kanya. Kidneys ang magko-compensate. Pag kidneys ang may problema, edi lungs ang magko-compensate. Kasi they are BFF. Our acid-base balance in the blood is governed by this formula. So again, for medtechs, this is a must-remember formula and must recognize and must memorize. Okay? Lahat na lang ng must. Okay? This is what we call the Henderson-Hasselbalch equation, and nawala yung nag-online. Nagla-live tutorial ako. Mamaya ka na pumasok. Say hi to my mother. Hello. Hi. Naglilinis siya. Mamaya na, I'm live. I'm so sorry. My mother is... Oh. Did you say hi to my mother? Hi, mother. That's my mother. I love her so much. Okay. So, anyway...
This is Henderson-Hasselbalch equation. Ang buong equation kasi is telling us kung ano dapat ang magiging blood pH ng ating blood. Okay? Ay, blood pH ng ating blood. Ano ba yun? pH ng ating blood. So, it says pH is equal to dissociation constant plus the logarithm of salt over acid. Mas madali ko kasi siya natatandaan sa ganitong formula. Naiisip ko yung salt over acid. Okay? Our salt is bicarbonate and our acid is carbonic acid. Kaya lang, sa mga first time pa lang pong aaralin yung, I'm so sorry, merong motor. Sa first time pa lang aaralin ang ating acid-base balance, baka pumalito tayo, no? Kabisaduhin niyo po muna ang ating formula for bicarbonate and carbonic acid. Okay, this is bicarbonate and this is carbonic acid. Okay? May constant po tayo. Ito yung constant. Ito yung ating tinatandaan na dissociation constant ng ating hydrogen ion. So, sa libro po natin, ang sabi po doon at body temperature at 37 degrees Celsius, 6.1 ang ating dissociation constant. So, kahit hindi mo naintindihan yon, you just need to remember this is constant. Hindi nagbabago. It's 6.1 all the time. Okay? So, 6.1 stands for this one plus logarithm. Our salt is bicarbonate. Our acid is carbonic acid. Okay? Or, sometimes kasi, in our problem, ang binibigay sa atin ay hindi carbonic acid value, but the partial carbon dioxide. Okay? So, kapag ang partial carbon dioxide ang binigay sa ating value, then the formula is 6.1 plus logarithm of bicarbonate over partial carbon dioxide times 0.03. Saan naman ang galing yun? This is the formula used to compute for the carbonic acid. Okay? So, ulit, ang ating partial carbon dioxide, pag minultiply daw natin ng 0.03, we get the carbonic acid value. Okay? So, ulit, the Henderson-Hasselbalch equation is the pH is equal to pKa plus logarithm of salt over acid, or 6.1 plus logarithm of bicarbonate over carbonic acid, or 6.1 plus logarithm of bicarbonate over partial carbon dioxide times 0.03. This is also a constant. Okay? This formula is used to get carbonic acid. Okay? So, continuing to the formula, ang tinatandaan po nating ratio is magic number for bicarbonate to carbonic acid ratio is 20:1. Lagi pong mas mataas dapat ang ating bicarbonate sa ating carbonic acid. So, ang trend po sa ating mga exam ay babalik ta rin pag ratio. So, kapag binanggit naman sa atin ano ang normal carbonic acid to bicarbonate ratio, then we say 1:20. Pero usually, nauuna ang bicarbonate. So, bicarbonate to carbonic acid ratio is 20:1. So, that's what we'll put here. Okay? Yun yung pang-substitute natin. So, going back to the formula, we have 6.1 plus logarithm of 20. Saan nanggaling yung 20? That's our bicarbonate. And 1, that is our carbonic acid. So, 20 divided by 1 is 20. Get the logarithm of that. That's 1.3. And therefore, 6.1 plus 1.3 will give you 7.4. Okay, this is the average of 7.35 to 7.45, and that's why the body tries to maintain the blood pH at this level. Ito yung parang standard nila, ito yung idol nilang value, ito yung pH na gusto nilang maabot. Okay, so again, the acid-base balance in our body is governed by this formula, Henderson-Hasselbalch equation. For medtech students, please do memorize that. It's a must memorize formula. Okay. So again, pakikabisado po, no? Pero paniliwanag ko lang ito para po maipaliwanag sa inyo na ang 7.40 ang ating magic number. This is the one that we need to achieve whenever there's an imbalance in our blood pH. Okay? So kung meron po kayong mga papel-papel dyan, maghanda na po kayong magsulat. Or kung hindi naman, pwede nyo naman pong ulitin tong video para gumawa po kayo ng sarili nyo pong chart. Okay? So, kanina nabanggit natin ang BFF organs ay sina lungs and kidneys. Nabanggit natin na ang inireregulate ni lungs ay gases. So, kung magkaroon man siya ng problema, ang term na ginagamit natin ay respiratory. While the kidneys will regulate the ions such as bicarbonate, and kung magkaroon ng problema, then siya ang tinatawag nating metabolic. Okay? So again, the lungs will regulate our partial carbon dioxide. So, ang partial carbon dioxide ang titignan natin ngayon. Kung normal siya, edi normal, wala tayong problema. Pero pag mataas siya,
Since partial carbon dioxide is an acid, it will give you acidosis. And therefore, pag tinignan mo yung resulta ng ABG at nakita mo mataas ang partial carbon dioxide, then the patient might have or may have respiratory acidosis. Kasi mataas yung carbon dioxide. Pag mababa naman, since acid siya, so kung bumababa ang acid, tumataas ang alkaline component, edi the patient will have respiratory alkalosis. Okay? Samantalang kay kidneys, ang tinitignan natin ay yung kanyang regulation ng bicarbonate. Bicarbonate is alkaline. So, pag mas mataas ang ating bicarbonate, kung normal, syempre wala ang problem. Pag mataas ang bicarbonate, edi tataas ang pH giving you alkalosis. Okay? So, pag tingin mo sa ABG result at nakita mong mataas ang bicarbonate, then the patient will have metabolic alkalosis. Pag mababa naman ang bicarbonate, since alkaline siya, so bababa ang ating bicarbonate, magiging acidic ang ating blood pH and therefore the patient will have metabolic acidosis. So simply put, ang titignan mo sa ABG result mo would be the value of carbon dioxide and bicarbonate. Okay, tinan mo alin doon ang abnormal. Pag may abnormality sa carbon dioxide, edi respiratory ang problem niya. Kung mataas ang carbon dioxide, acidosis. Kung mababa, alkalosis. Bakit? Kasi si carbon dioxide, acid. Kung si bicarbonate ang may problema, since siya ay alkaline, pag mataas siya, edi alkalosis. Pag mababa siya, edi acidosis. Pag siya ang may problema, the problem is metabolic. Okay? So, I hope that's clear. Pag clear na po iyon, titingnan na po natin yung iba pang reasons. Yung mga reasons kung ba't ka nagkakaroon ng acid-base balance. Okay? So, kapag daw tayo ay nagkakaroon ng respiratory acidosis, the primary cause would be hypoventilation. Kung by definition, i-discuss natin ito, hypo means decreased, ventilation is breathing. So, medyo tamad ka daw huminga. Pero, syempre, joke lang yun. Para lang matandaan mo na hypoventilation is decreased breathing. So, pag hindi ka masyadong humihinga, edi yung carbon dioxide na dapat inilalabas mo, naiipon sa loob. So, pag naipunan ka sa loob ng carbon dioxide, acid yun, magkakaroon ka ng acidosis. Ngayon, kung halimbawa nasa board exam ka na, tapos number 1, hindi mo alam, nag-hyperventilate ka, ano ba yung hyperventilation? Increased breathing. So, rapid breathing to, hinga siya ng hinga, sobrang sipag niyang huminga. Ano nangyayari sa taong hinga ng hinga? Na, syempre, dapat nakapag-toothbrush siya. Char! Okay, fine. Corny, gets, K. So, pag hinga siya ng hinga, di labas naman siya ng labas ng carbon dioxide. Or, labas siya ng labas ng carbon dioxide. So, naubusan siya sa loob ng blood niya, giving you alkalosis. Kaya sa taong nag-hyperventilate, ang makikita mong disturbance ay respiratory alkalosis. Bakit? Kasi tanggal siya ng tanggal ng carbon dioxide kasi hinga siya ng hinga. At dahil acid ang carbon dioxide, what predominates your blood pH? Alkaline component. Therefore, respiratory alkalosis. Okay? How about in the kidneys? Ang cause daw po ng ating metabolic alkalosis ay ang iyong increased bicarbonate reabsorption. So, pag binalik mo ng binalik ang bicarbonate sa iyong blood, syempre ang bicarbonate at alkaline, magkakaroon ka ng alkalosis. At dahil bicarbonate ang problema, metabolic ang problem. Kapag naman yung bicarbonate, nasusobrahan mo namang itapon, di ba? Kung inaral nyo po ang CM, maaaral nyo po doon na ang bicarbonate ay in-excrete natin via the urine. Pag nasobrahan naman po ang ating pagka-excrete sa bicarbonate, magkakaroon tayo ng acidosis. Bakit? Kasi si bicarbonate ay naitatapon, such as in diarrhea also, at nang natitirang blood pH mo ay nagiging acidic. Therefore, you have metabolic acidosis. Okay? So, madalas ito ibibigay sa atin, syempre, hindi sa diretsyong paraan. Pero minsan, diretsyo naman siya. Halimbawa, sasabihin sa inyo, primary disturbance is increase in carbon dioxide. So, if increase carbon dioxide, ang tanong, problem is respiratory acidosis. Or sometimes, ang itatanong sa atin, ang patient daw nag-hyperventilate. What would be the expected acid-base imbalance? So, kung mag-hyperventilate ang patient, respiratory alkalosis. Okay? Halimbawa naman, nagsuka yung pasyente. So, pag nagsuka ang pasyente, nagtatanggal ka ng acid component. So, dito hindi naman natin nakita. Pero kung alam natin na si hydrogen ion at si bicarbonate ay nare-regulate sa kidneys and then
edi metabolic ang problem natin. Kung alkaline si bicarbonate, si hydrogen ions ay acidic. So kapag nagsuka ang pasyente, nagtatanggal ka ng acid, nagiging alkaline ang iyong blood. So vomiting will give you metabolic alkalosis also. How about if the patient is nagdadiarrhea? So, sa pag nagdadiarrhea ang pasyente, nagtatanggal ka naman ngayon ng bicarbonate kasi tae ka ng tae. So, pag nagtanggal ka ulit ng bicarbonate, again, the problem is metabolic acidosis. Well, there are a lot of mnemonics if you look at books, lalo na si Betty Theriot or si Danny Donor, kung tawagin. Meron siyang mga pa-Rome, or even if you look at Google, kapag itinype mo yung acid-base, yung Rome, yung respiratory opposite, metabolic, nakalimutan ko yung letter E. Kung mas okay ka doon, edi yun yung paniwalaan mo. Ako kasi, I want to understand the principles behind bakit sasabihin mo respiratory alkalosis and etc. before I make a mnemonic. So, kung hindi ko man siya maintindihan by explanation, edi saka na lang ako gagawa ng mnemonic. Pero, if naintindihan mo, this is better because you don't need to memorize anymore. Okay? So, what we're talking about is the primary problem pa lang, ha? Primary problem. Kapag lungs ang may problema, respiratory. Pag kidneys ang may problema, metabolic. And these are the causes. And then also, we will be asked, kung ang problema ay nasa lungs, syempre magko-compensate kidneys. Paano nagko-compensate ang kidneys? So, yung kulay violet natin dito will be the compensation. Okay? So, ganito ang ating pag-iisip. Okay? Kapag ang problema mo ay respiratory acidosis, di ba ang ating problem dito ay tumataas ang iyong carbon dioxide. The compensation will always go the same direction. So, when you say go the same direction, pag tinaasan ni lungs ang carbon dioxide, syempre hindi niya yung sinasadya, pero pag mataas ang carbon dioxide niya, ang tendency ni kidneys, tataasan din niya kung ano man yung nire-regulate niya, which is bicarbonate. Gagayahin lang niya yung direction ng primary disturbance. Bakit? Kasi ito, nagiging acidic ka eh. So, paano mo mapapabalik sa normal na blood pH? Di, tatagdagan mo ng alkaline component. So, nagiging acid ka, kung tataasan mo din yung alkaline component, di, magkakaroon ka ng balance. Okay? So, ano ba? Ang tagal naman natapos ng motor na yun. Ipatokhang nyo nga yun. Nakakainis. Anyway, ulitin natin ha, ang compensation po natin ay the same direction as our primary disturbance. So, kung ang problema, napataas natin ang carbon dioxide, taasan mo ang bicarbonate. And kung titignan mo, ang mataas na bicarbonate ay alkalosis. So, ang kabaliktaran mo sa compensation ay yung kabaliktaran mo sa kabilang organ. So, kung ang problem mo ay respiratory acidosis, the compensation is metabolic alkalosis. Okay? Ganun ang principle ng compensation. Kung ano yung direction ng primary disturbance, gagayahin lang nung other organs. So, kung halimbawa naman, ang problem mo, bumababa ang carbon dioxide. So, nagiging alkaline ang pH. Ang gagawin ng kidneys, edi bababaan niya rin ang kanyang bicarbonate. Kasi pag ginawa niya yon, yung alkaline na pH, sasabayan niya ng acidic na pH, edi magbabalance sila. Okay? Maibabalik nila ng closer to 7.40. Okay? I'm so sorry dun sa motor. Medyo nakakainis na. Pero ganito talaga sa aming subdivision. Mga insensitive ang mga tao. Katulad ng mga insensitive na estudyante sa mga coffee shops. Charot. Okay? So again, decreased bicarbonate. Ang ating decreased bicarbonate is metabolic acidosis. Kaya ang compensation ng ating respiratory alkalosis ay kabaliktaran, metabolic acidosis. Okay? So, ituloy-tuloy na natin explanation. Kapag tinaasan or nataasan ang bicarbonate, tataasan din ni lungs ang kanyang carbon dioxide para mag-balance. Okay? So that the compensation for metabolic alkalosis is respiratory acidosis. And lastly, pag mababa na ang bicarbonate or bumababa ang bicarbonate, bababaan din ni lungs ang kanyang carbon dioxide para mag-balance at bumalik sa normal na blood pH. And the compensation for metabolic acidosis is respiratory alkalosis. Okay? So baliktaran lang sila. Well, pagdating po sa ating exam, sometimes may mga nagtatanong tungkol sa compensation. Pero katulad nga po ng sinabi ko sa inyo kanina, iba po pagko-compute ng mga medical students, doctors, sa compensation ng acid-base imbalance. So, ito pong discussion na to ay designed
for medtechs, for their exams. Okay? So, meron po tayong tatlong klase ng compensation: compensated, partially compensated, and uncompensated. For simplified version, ang tinitignan po natin ay ang pH. Para masabi mong nakapag-compensate na ang iyong lungs and kidneys, dapat daw na ibalik na natin ang pH sa normal. So, kung meron ka ng normal na pH, compensated ka na. Okay? Pero pag abnormal pa ang iyong pH, pwedeng partially, nagsisimula ka pa lang, hindi pa masyadong compensated, or hindi ka ba nagsisimula uncompensated, or hindi talaga makapag-compensate. And then, when you say compensated, bukod sa normal na pH, ang makikita mo daw ng kaakibat nito ay abnormal na carbon dioxide and bicarbonate. Okay? Pag abnormal ang pH, para ma-differentiate kung partially or uncompensated, tignan mo rin yung resulta mo dito. Pag pareho pang abnormal, edi partially compensated. Pag yung isa ay normal, yung isa ay abnormal, edi uncompensated. Okay? Sa simula, syempre nakakalito yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, gawa ka ng sarili mong ganito, aralin mo, ulit-ulitin mo para hindi ka malilito. The last portion of our discussion for tonight, yung pagpa-practice ng interpretation. And again, disclaimer lang po, this is intended for medtechs, and sorry kung may bura-bura kasi nahirapan ako mag-isip ng mga practice exams natin. Okay? Para ma-interpret natin ng tama ang ating ABG, kailangan kabisado po natin ang normal values. In the exam, this won't be given. So, syempre, kailangan natin itong ma-memorize. Syempre, hindi ito kompleto, pero ito lang ang kailangan mo sa ngayon para ma-interpret mo yung mga resultang ibibigay sa'yo. So, let us all together memorize the values. Okay? pH is 7.35 to 7.45. Tanggalan mo lang ng 7 yan sa harap. That will be your normal value for partial carbon dioxide, 35 to 45. Bicarbonate is 22 to 26. Okay? So, pH, kapag mas mababa sa 7.35, then the term is acidosis. Pag mas mataas sa 7.45, edi alkalosis. Ang carbon dioxide natin ay acid. So, kung mas mababa sa 35, edi alkaline ka. Kung mas mataas sa 45, edi acidic ka. Bicarbonate is alkaline. Mas mababa sa 22, edi acidic ka. Pag mas mataas sa 26, edi alkaline ka. Okay? You need to know how to interpret those para pag binigyan ka ng ganitong problem, ma-interpret mo na siya. Okay? So, the first thing we look at is the pH. Siyempre, para masabi natin kung acidosis ba or alkalosis. So, if you are given a pH of 7.3, our normal is 7.35 to 7.45, then this is decreased, right? So, kapag decreased ang ating pH, then that is acidosis. Okay? Kapag ang ating partial carbon dioxide daw ay given at 60, so that's increased. So, pag increased ang ating carbon dioxide, we also have acidosis. Bicarbonate of 28. 28 is mataas. So, pag mataas ang bicarbonate, alkalosis. So, sino ang jive na jive? Compatible na compatible. So, you have the problem is partial carbon dioxide, therefore the problem is respiratory. Acidosis kasi mababa ang pH. Okay? So, this is respiratory acidosis. Bakit kamo? Pati si bicarbonate abnormal. Kasi nga, pag ito ang problema mo, gagayahin lang niya yung direction pag nagko-compensate siya. Kaya ito ay partially compensated. Bakit natin nasabing partially compensated? Kasi yung pH mo hindi pa siya normal. Nag-start pa lang siyang maging normal. Umabot dun sa normal na level. Okay? Ulit. pH, interpret, look at the values, interpret, and then tignan mo kung ano yung nagja-jive. Ano nagkukos ng acidosis sa kanilang dalawa? So, partial carbon dioxide. Pag carbon dioxide, respiratory. Kung mataas siya, mababa ang pH, edi acidosis. Okay? The next problem, pH is 7.49. Carbon dioxide is 49, bicarbonate is 30. Again, ulitin natin, umpisa natin sa pH. 7.49, this is increased. Okay, so kung increased siya, alkalosis ang meron tayo. Partial carbon dioxide is 49. 49 is also increased kasi 35 to 45 ang normal value natin dito. Pag tumaas ang partial carbon dioxide, edi acidic, therefore acidosis. Bicarbonate is 30. Ang ating normal value is 22 to 26. So, mataas siya. Pag mataas ang bicarbonate, alkalosis tayo. So, sino ang magkamuka? Sino ang nagja-jive? So, meron kang alkalosis dito, meron kang alkalosis dito. Ang problema mo ay bicarbonate, therefore, metabolic. Kasi nga, bicarbonate ang problem. Metabolic what? Alkalosis. Kasi tumaas ang iyong
pH. Bakit po tumaas si partial carbon dioxide? Kasi nagko-compensate ka. Okay? So, this is also interpreted as partially compensated. Again, kasi yung pH mo ay hindi pa normal. Basta daw nag-normal ang ating pH, then that's compensated already. Okay? Pero, katulad po ng sinabi ko hindi, pag ganito sa medicine, sa totoong buhay, hindi po ganito kabilis mag-interpret ng ABG kasi we do computations to see kung talaga bang nakapag-compensate or nagkakaroon na ba siya ng mixed disorders. Meaning to say, may problem na metabolic, kasabay nun ang problem ng respiratory. For again, this is intended for our exam as medtechs. Okay, number 3, 7.40 pH, 7.40, partial carbon dioxide of 30, bicarbonate of 10. Okay? So, 7.40 is normal, right? Kasi 7.35 to 7.45 ang normal natin. 30, partial carbon dioxide is decreased. So, kapag decreased ang ating partial carbon dioxide, we will have alkalosis. And then, bicarbonate is 10. 10 is decreased. So, kapag decreased ang ating bicarbonate, then we have acidosis. Paano po yun? Normal yung pH. Tapos, magkaiba siya, alkalosis and acidosis. Paano po namin malalaman? Okay? Ang turo po sa atin, i-compute po na atin. Pag medtech to hindi nyo to gagawin sa med school. Pag may nakikinig dyan na med student, baka mamali kayo. For medtech purposes, well, syempre, kasi hindi naman tayo talaga nag-interpret. But for exam purposes, ito yung simplified version. Tinan mo yung value and then i-minus mo siya sa normal value. So, kung ang normal natin is minimum at 35, magkano yung difference? 5. Diba? Kasi 32 Tapos, 22 ang ating minimum ng bicarbonate. Tapos, yung kanya 10 lang. 22 minus 10 is 12. So, sino mas mataas? Sino mas abnormal? Ang mas abnormal, si bicarbonate. And therefore, our answer here is metabolic. Anong pH? Kung ano yung direction niya, acidosis. Okay? Again, ang clue natin, pag normal na ang pH, then we interpret this as compensated. Okay? And lastly, this is pH of 7.1, carbon dioxide of 40, bicarbonate of 18. Pag mababa masyado, 7.1, this is acidosis. Pag 40 ang ating carbon dioxide, that's normal kasi ang ating normal value again is 35 to 45. Bicarbonate 18, 22 to 26 ang ating normal. So, mababa siya. Pag mababa siya, meron tayong acidosis. So, paano po yun? This is interpreted as, again, metabolic kasi ang problem mo ay nasa bicarbonate. Acidosis kasi mababa. Okay? Pero ang compensation niya, since one is abnormal and the other is normal, edi ito ay ang ating tinatawag na uncompensated. Kasi sa totoong buhay, di ba dapat nagko-compensate si lungs sa problem ni kidneys. Pero kung nagstay siya as normal, yung bang nahihirapan ka na, tapos hindi ka pa tinutulungan, mga ganong kadens na kaibigan, uncompensated tayo. Charot lang yan. Okay? If you do understand that, then okay po yun. Pero kung hindi pa kasi overwhelmed po kayo sa mga pinagsasabi ko, ulitin niyo po ang video. Gawa po kayo ng sariling chart or table para mas maganda. Okay? Pero pakidagdag na rin po sa ating info. Nakalimutan ko pong sabihin kanina, ang ating relationship with pH. Diba? Kapag nag-aaral tayo ng formula, kung ano yung kapantay niya, ang relationship nila ay directly proportional. Kung ano yung nasa ilalim, edi inversely proportional. So, pag tinanong po tayo, ano po ang relationship ng pH at ng ating bicarbonate, directly proportional. Pag tumataas ang bicarbonate, tataas ang pH. Pag tumaas ang pH, tataas ang bicarbonate. Okay? Ang relationship ni carbonic acid kay pH ay inversely proportional. Pag bumababa si carbonic acid, tumataas si pH. Pag bumababa si pH, tataas si carbonic acid. Okay? If you have questions, pwede nyo po siyang itanong dyan. At kung may time po ako, sasagutin ko. Pero, galaw-galaw din ha, aral-aral din. Pero, if ever na meron po kayong time, ito po ang isang website na may recommend ko po. Kasi meron ako nakitang website way before, na magandang website na nagtuturo po ng isang method for ABG analysis. Meron siya ditong tinuturo na tic-tac-toe method. Okay? Pero wag kayo maano kasi intended siya for nurses. Ganun din po yun, ha? Wala po tayong competition dito. Pwede nyo po itong gamitin. Okay? Ito po ang
Ang website ay this one. I will post it in the comments. You may also search ABG analysis tic-tac-toe method. Sa akin kasi I don't want to use this anymore kasi okay na ako dito sa method ko eh. Pero kung gusto mo pa at baka mas okay to sa'yo, tignan mo siya. Okay, meron siyang tinuturo dito na tic-tac-toe method para baka mas okay sa'yo. Okay? Meron din siya mga quiz. After that, meron siya mga quiz dyan. So you can tawag dito. Ayoko na mag-English. You can exam yourself, char. Okay? Okay, so yeah, let's call it a night tonight. And sana hindi po tumuloy yung mga sipon nyo. God bless everyone and thank you for listening. Ingat po sa lahat ng pangyayari sa buhay and pray a lot. Good night. God bless. Bye-bye.